Bakit naghirap ang Pilipinas? Yan ang paksang tatalakayin natin sa video na ito. Ako nga pala si Engineer Morgan Sai ng Ilocano Defenders. So, bakit nga ba naghirap ang Pilipinas? Yan ang sasagutin natin sa araw na ito. So, balikan natin ang kasaysayan. Noong panahon ni Jose Rizal, ni Dr. Jose Rizal ng 1800s, ang Maynila ay tinatawag na the Paris of Asia, ang Paris ng Asya. Dahil noon, pinamumunuan tayo ng mga Kastila ng Espanya at Europa, kaya tayo ay extension ng Europa practically, no? So lahat ng mga galing Europa, ang malalaking tao mula dukes, counts, and other mga bigwigs ng Europa ay nagpupunta sa Maynila dahil sila ay na-impress sa napakagandang development na nagawa ng Espanya at Europa sa ating bayan noon. Nabigyan tayo ng edukasyon, nabigyan tayo ng literature, at nabigyan ng mga magagandang development ang Pilipinas na hanggang ngayon makikita mo pa rin ang kanilang mga struktura at mga kasaysayan na naipabahagi sa ating bayan. So ngayon, noon, ang problema ni Jose Rizal na kanyang pinaglalaban ni Dr. Jose Rizal, hindi yung ekonomiya Ang pinaglalaban niya, yung pantay-pantay na pagtrato sa ating mga mamamayan. Dahil babalikan natin ang kasaysayan. Noon, pag sinabi mong Filipino citizen, yun ay ang mga galing Europa or mga anak ng mga taga-Europa, mga insulares at peninsulares. Ang insulares ay yung mga puti or yung mga Espanyol or puti na pinanganak sa Pilipinas. Peninsulares, yun yung mga Kastila o mga Europyano na dumating sa Pilipinas. Sila ang Filipino citizens. Ang mga mamayan naman natin na nandito sa ating bayan ay tinawag na mga Indio. So nagkaroon ng diskriminasyon sa ating mga kababayan at sa mga galing Europa. Kaya doon nagkaroon ng mga abuses ang mga puti na ipinaglalaban ni Jose Rizal noon. Dahil hindi pantay-pantay ang pagtrato sa ating mga mamamayan. Yun ang pinaglaban ni Dr. Jose Rizal. Pero nung nagkaroon ng mga ibang mga kilusan tulad nila Andres Bonifacio, gusto naman nila ng kasarinlan at kalayaan. Na ang kontra naman ni Dr. Jose Rizal noon, why independence? Tinanong niya yan sa kanyang libro na El Filibusterismo. Why independence if the tyrants of today or the slaves of today will be the tyrants of tomorrow? So kung sinasabi niya sa Tagalog, yung mga alipin ngayon, bukas sila na rin naman ang magiging mang-aapi. Sa kanya, ang gusto lang niya, maayos yung pagiging discrimination ng mga puti sa ating mga mamamayan. Pero hindi naman niya dati pinaglalaban yung ekonomiya dahil noon nakikita din naman niya na maayos naman yung ekonomiya noon. Pero natatakot siya kung ano mangyayari kung nagkanya-kanya na tayo bilang isang bayan. Ngayon naman, pagkatapos ng mga Kastila, dumating ang mga Amerikano. So, noong mga panahon ng mga Amerikano naman, pagkatapos ng Kastila, maganda din naman ang ibinigay nila sa ating lipunan. Binigyan tayo ng edukasyon, wikang Ingles, at magandang ekonomiya at trading partner with American economy, no? So noon, napaka-progressive ang Pilipinas sa ilalim din ng mga Amerikano. Pag nakita mo yung mga pictures ng Maynila noon, para siyang Los Angeles. Lahat bihis, lahat edukado, lahat naka-Amerikana. Napakaganda din ng panahon na yun nung in terms of economy, pagdating sa ekonomiya at progress, yung panahon ng Amerika sa Pilipinas ay naging progressive din. Kaya noon, pag sinabi mong Pilipinas, yan ang isa sa pinakamagandang ekonomiya sa Asia. Ngayon, yung panahon naman ng Hapon, pagkatapos ng Amerika, medyo hindi maganda yun, Kasi nagkaroon ng medyo Mickey Mouse money at nababoy ang ekonomiya noon. Pero pagkatapos naman ng gera, buti na lang, sandali lang iyon, 5 taon lang, na naghirap ang Pilipinas noon dahil sa gera. Pumasok ulit ang mga Amerikano, inayos ang sistema, at binigyan ng independensya ang ating bayan. So naging Filipino na tayo lahat, wala nang puti, wala nang local, lahat Filipino citizens na. Wala nang Indio, natapos na yun, Laos na yun. So Filipino citizens na tayo lahat at meron tayong sariling independensya. So noong 1950s, 1960s,
ang ganda ng takbo ng ekonomiya nung ating independence dahil yun ay aftermath nung pagiging edukado natin sa tamang pamamaraan ng mga Amerikano, the American Dream, no? Yun yung sinundan ng Pilipinas noon. Ngayon, during the course of the decades after, nagkaroon na ng unang pabigat sa ating progress, no? Ano yun? Yung makitid na pag-iisip. Yun naman ang naging kalaban ng ating mga mamumuno. Dahil noon, nagkaroon ng Filipino First Policy. Ano tong Filipino First Policy? Noon, pag sinabi mong Filipino First Policy, pinapalayas na nila mga banyaga na magnegosyo sa Pilipinas. Bawal na sila magkaroon ng negosyo noon dahil noon gusto nila mga negosyante na Pilipino lang ang magnenegosyo sa Pilipinas. Napakaganda nga naman kung pakikinggan mo ang Filipino First Policy. Pero sa kasamaang palad, ang implementasyon na to ang naging pahirap sa ating bayan. Bakit nga ba? Dahil yung mga Filipino na negosyante na natira, hindi na sila nagko-compete dahil yung low quality product, ibibili naman ng mga mamamayan na wala na silang angal dahil wala na silang kompetisyon. Mahal na presyo at mababang quality. Yan ang naging next phase ng ating ekonomiya. Nag-relax na ang ating mga negosyante na Pilipino dahil wala nang kompetisyon. Nabawasan rin ang trabaho. Siyempre dahil nag-alisan yung mga banyaga, maraming mga trabaho na nawalan. Yung mga iilan, nabigyan ng mas magandang buhay pero sa nakararami, nawalan naman sila ng hanap buhay dahil nawala nga yung mga banyaga. Pero ang susunod naman nito, nagkaroon ng OFW. Yung mga OFW, sila din yung sumunod sa mga banyaga sa kanilang bansa at doon sila nagtrabaho sa kanila, sa mga kumpanya nila sa ibang bansa. So, pumunta sila ng Amerika, Europa, Middle East. So, doon din sila nagtrabaho. At nakatulong ito sa pagsalba ng ekonomiya natin dahil yung kanilang mga kinikita, ipinapadala din sa ating bayan. So kahit papano, medyo nagkaroon ng balancing act, no? Yung nga lang, medyo syempre, imbis na nandito yung mga trabaho, nandun yung mga trabaho. So sumunod din yung mga Pilipino kung nasaan yung mga trabaho na binibigay ng mga employer na banyaga. Ano nangyari next? Ito na naman ang mga makitid na pag-iisip ng mga namumuno noon. Nagkaroon ng mga, syempre, basta may employer, syempre may mga problems, no, sa mga OFW. Siguro wala pang 1% ng mga OFW nagkakaroon ng problem sa malupit na amo, mahirap na employer. Ang naging makitid na pag-iisip nun, pahirapan na lang natin ang pagpapadala ng OFW para mabawasan yung mga naapi. Kasi pag may nagtatrabaho sa ibang bayan, may naapi. Paano naman yung 99% na hindi naapi? Paano naman sila kung napahirapan sila? Sila yung nagtatrabaho na maayos at maayos din yung kanilang employer. So ngayon, nag-combination na. Pinahirapan na ang pagnenegosyo sa Pilipinas, pinahirapan na ang pagtatrabaho sa overseas. So naiipit na at nasasakal na ang ating mga mamamayan dahil sa ganitong pag-iisip na medyo makitid, no? So ano ba nga ang sumusunod na mga kabanata? Ito, nandito na tayo ngayon. Naipit tayo sa mga makitid na pag-iisip nung kasaysayan. Ngayon, meron tayong pagkakataon na ayusin ito. Gayahin natin ang isa sa mga pinaka-successful countries sa buong mundo. Ano yun? Amerika. Bakit? Ano nga ba ang Amerika? Pag sinabi mong Amerika, it is the land of the free, liberty, freedom, the home of the brave. Bakit? Dahil pag pumunta ka sa Amerika o sinabi mong Amerika, lahat pwede. Progress is welcome. Pilipino ka, itim ka, Afrikano ka, pwede ka magnegosyo doon. Pwede ka magtayo ng kahit anong business. Pwede ka bumili ng property. Pwede ka mag-hire ng kanilang mamamayan. Bigyan mo sila ng trabaho. Dalhin mo lahat ng pera mo doon para mabayaran ng taxes ng Amerika. Yun ho ang Amerika. Lahat pwede. Anyone, black, white, brown, can live the American dream. Kaya nga pag pumunta ka sa Amerika, marami mga Pilipino na nagtagumpay din doon. Hindi lang si Manny Pacquiao, kung hindi sila Miss Natori, Apple the Up, and many, many more, no? Si yung taga Silicon Valley na taga Cagayan Valley. So,
Maraming mga nagtagumpay sa Amerika na hindi lang Pilipino, kundi mula sa iba't ibang mundo, no? Kaya anong nangyari? Ang Amerika ang humigop ng lahat ng mga magagaling sa mundo dahil lahat pwede doon. So yun ho dapat ang sundan natin. Maging Amerika ng Asia tayo. Yun ho ang pinapangarap ko sa Pilipinas na bago ako yumaong, makita ko maging isang first world country ang Pilipinas. Yun ang pinaka-goal natin. Hindi siya imposible kasi nagawa na siya noon. Dati tayo ay Paris ng Asia. Ngayon naman, ang goal na nakikita ko sa Pilipinas, tayo ay dapat maging Amerika ng Asia at kaya natin to. Sa tamang pag-iisip at sa tamang direksyon, kaya natin buksan ang ating ekonomiya para maging progresibo at maging future na first world country ang ating bayan. So yun ho, kaya ho ang ating bayan, yun ho ang mga solusyon para maging first world nation tayo at isang progressive economy. So because of that, that is the solution that I can see. So ngayon, yun ho ang tinalakay natin sa video na ito. Bakit naghirap at ano ang solusyon? Yun ang nakikita natin para sa kinabukasan ng ating bayan. So yun ho mga manonood at kung umabot kayo sa parte ng video na to, please subscribe kasi talaga makakatulong ito sa aming channel at magbibigay pa kami ng mas maraming mga solusyon at ideya para sa uunlad ng ating bayan. Like, share, and subscribe ho dahil malaking tulong ho ito sa aming YouTube channel. So maraming salamat po sa lahat na nanonood.